cup of coffee in the morning, and I get the paper, I check the headlines, and decide. Good morning guys! Today is January 2, 2022, second day ng New Year, and I am on my way to my pangkabuhayan showcase. Dinadrive ako ni Martin there. It's 8:51 ng umaga but it feels like it's 6 in the morning kasi tingnan nyo naman ang labas, hindi ganun ka sunshine, but it's okay. And yeah, medyo there's not so much traffic right now because it's Sunday guys. It's Sunday, no traffic, kaya ang bilis lang talaga ng pagdadrive namin, and I even thought na malilate ako today, pero hindi yon. So I'm starting my day with this, and hopefully maaga akong matapos, and then I'll be able to do other things, productive things, kasi ang daming dapat gawin sa bahay kasi nga pag New Year, alam niyo naman pag New Year we have to organize everything, ganon talaga. So yun, say good morning dong. Say good morning ba? Oh my god. Good morning guys. Welcome to Sarap. Hello guys. At last nakarating na din ako dito sa bahay, and it is madilim na siya tingnan sa labas, pero actually nasa mga 4 pa ata ng hapon. Oo, and I'm so happy because kadarating ko lang. I'm so hungry. Hindi ako nag-lunch. Actually nag-lunch ako pero lang, parang bread lang ba, ganyan. So, Martin's making food, and it's called fleskestay. Para sa atin yung crispy lechon. Yeah. Hindi siya lechon, pero parang lechon na rin kasi pork siya, tapos yung skin niya is pina-crispy. So, pakita ko sa inyo, he's making it right now. Yumsy. That's our dinner. Yum. Hello guys, katatapos lang namin mag-dinner. Hindi ko na binideo kasi sobrang nagutom ako guys, kaya kumain na talaga ako. And then now, I'm about to make a coffee for myself. It is, what time na ba? 7, magi-8 na ng gabi. But then I want my coffee para ma-relax, and at the same time while cleaning up here. Kasi nagluto si Martin, so ibig sabihin noon, yung kusina. Parang binomba. Ganun siya magluto. But anyway, it was a good food. So yes. There. Ito yung ginamit ko guys. Kinulang ng sugar. Wait lang. Nag-promise pa naman ako sa sarili ko. Pag New Year, parang I'm gonna take coffee without sugar. Parang kahit paano medyo healthy, pero hindi talaga kaya. Kulang talaga. Kaya lagyan natin. Alam niyo na, pag New Year, dapat healthy living is like, I was actually promising myself, I'm not gonna drink cola anymore. It's just gonna be water, and coffee, and less sugar. Pero, January 2 pala ngayon, ang hirap. Anyway, let's take it na lang. Hindi naman pwedeng drastically change kasi 'di ba nasanay tayo na may sugar, ganyan. Pero, for now, may sugar. Baka bukas wala na. Sarap. Ang dami kong dapat gawin talaga. Grabe. Ang aking lilinisan, ang dami. Ewan ko ba, kaming dalawa lang dito ni Martin, pero bakit hindi namin talagang malinis yung bahay? I mean, I can understand with others when they got kids, pero kaming dalawa lang talaga parang, Pero yun yung isa sa mga New Year's resolution ko. I want to keep the house clean. So, kailangan malinis ko muna itong kusina, and then after dito is itutupi ko yung mga damit na nalabhan namin,
And let's see pag meron pa bang time kasi it's, ewan ko ba, anong oras na ba talaga? Yeah, look at the time. It's almost 8 in the evening, tapos mag-work pa ako tomorrow 8 in the morning. So, kailangan din maaga tayo matulog para fresh tomorrow. Sarap. Dati, pag, when it's already evening, I don't drink coffee because I feel like I will have problem sleeping. Pero, I think it's been months na uminom ako ng kape kahit gabi na, and wala naman akong problema sa pagtulog. Okay naman. Aking guys, I'll show you my pinakurat. Actually, this one, see, kita nyo ba? Yes. Sabi, sukang pinakurat ala Anita. Ang gumawa nito is isang Pinay din na, nandito sa Denmark, and she's originally from Bohol. Binigay niya to sa akin last year. No, actually, last year ba? No, mga 2 years ago. Tapos, because you can see here, there's a date, August 6, 2020. Yeah, August 6, 2020. Tapos, 2022 na ngayon. So, magto 2 years na siya sa akin. And I've been keeping this. Sobrang sarap niya, guys. Sobrang sarap niya na, na suka. Homemade siya. Ginawa lang to niya. Tapos, pag medyo maubos na, nilalagyan, nire-refillan ko lang siya ng vinegar, ng suka. Grabe, 2 years ito sa akin. Sobrang sarap talaga. May chili, ano pa ba dyan? Kayo na ang tumingin. Mga nilagay niya. There. So, thank you for this. Lagay ko siya dyan. Chili. Mayonnaise. Ketchup. See, sabi ko nga sa inyo, ang dami-dami. May ketchup na ganito. Ito. Ito hindi to ketchup. Senep. There. I'll just... There. May onions na kanina, may onions pa dito. Nado-double-double na siya. So, ayaw ko siyang itapon kasi, pag hindi pa talaga siya sira, hindi ko siya tinatapon. I just feel like, basta magluluto ako next time ng sobrang daming onions para maubos. Kasi ayaw ko talaga itapon. Nasisayangan ako. There. Popcorn. For snacks, important. Hindi important, but then, maganda na meron. What is this? Canel. Disinfectant hand. May wipe pa. How to do? Coffee. Kita nyo? I love my coffee machine. Actually, guys, tong coffee machine na to, binili ni Martin. Actually, binili ni Martin. Ito yung plano niyang gift niya sa akin daw nung Christmas. Pero, nang nalaman ng mama niya, tapos naka-sale, binili ng mama niya, so hindi na siya considered na parang Christmas gift. Ganyan. Pero I'm so happy kasi gusto ko talaga ng coffee. And mura lang yung bili niya. Kasi naka-sale siya mga 299 kroner ata sa ito. Yeah, sa machine. Pero, mura na siya kasi may included na siya ng mga, anong tawag niyan? Included na siya ng mga ganyan. Tapos, yeah. So, dami kong kape. May, ewan ko, macchiato, latte, cappuccino, kahit ano-ano na. Sarap. I love coffee. Ano to? Discover the whole fine espresso longo grande.
cafe, cappuccino, latte, mocha. Ah. There. Iba-ibang klaseng kape. Sugar. Put you there. So much sugar. Ay. Ang daming. Okay. Hello guys, natapos na din ako sa paglilinis dito. So yeah, I'm gonna mag-rest na muna ako guys because trabaho na naman tayo bukas. So yan, thank you so much for watching and enjoy the rest of your night.